Morning sa inyo. So, meron naman tayong pasyente uli dito. Ah, netbook siya, Lenovo 11.6 casual sleeve S200 na netbook. Ang complaint dito ng owner ay mabagal. So actually, kaya siya mabagal, kung mapapansin nyo dito, yan. Kung mapapansin nyo dito, yung sa performance niya sa task manager, yung DC, yung activity niya ay 100% na. Wala ka pang ginagawa. So 100% na kaagad yung kanyang activity. So kaya nangyari, bumabagal siya. Lalo na pag nagbukas ka ng applications dito like Internet Explorer o kahit ano, ang tagal niya bago mag-open. Magbabrowse ka, ganun din, apektado din siya. So kaya ang gagawin nating upgrade dito, dalawang klaseng upgrade ang pwedeng gawin dito. Ng palta ng SSD using cloning procedure, o kaya totally insert natin yung SSD na kapalit and i-install na natin ang fresh copy ng Windows. So yan, mabagal siya talaga. So kanina pa to, actually kanina pa to bukas, more than 30 minutes na. So ganun pa rin, no? Yung active siya ng 100% yung kanyang. Okay, so shutdown na muna natin to. Umpisa na natin yung upgrade. Tagal, oh. Kanina no nag-open, tagal din. Yung magsha-shutdown, tagal din. So yun yung problema pag mabagal na yung hard disk natin. Kasi yung hard disk natin naman, mechanical yung parts niya sa loob eh. So mayroon yung disk na may ikot-ikot. So pag tagal niya, nagwe-wear and tear din yan. Gumagaspang din yung kanyang takbo. Kaya bumabagal siya. Okay. So tingnan natin. So kailangan nating buksan to para ma-access natin yung hard disk niya. Tanggalin muna natin yung mga screws. Dali lang naman itong buksan. Hindi siya. Unang bukas talaga medyo mahirap siyang dito pa kasi siya. Jello has a March 12. Sakto. Medyo nahirapan na yung aking
kamay kasi dahil sa gout medyo tumigas na yung aking mga joints, mga daliri. Pero okay lang, kaya pa naman. Kailangan natin talagang mag-work kahit na mayroon tayong kapansanan. Pala mga ka-printer, para sa inyo kayo naman, isa akong dialysis patient. So, pero kailangan natin mag-work kahit may sakit tayo dahil kailangan natin supportahan yung ating dialysis treatment. So, hindi ganun kadali. Hindi ganun magastos sa mga ka-printer ang isang dialysis. So, hindi tayo pwedeng magpa-easy lang. Kailangan talaga natin mag-work para supportahan yung ating treatment. So ganito lang gagawin guys, mga ka-printer, tatanggalin lang natin lahat ng screws. Kailangan natin kasi siyang buksan para ma-access natin yung hard disk drive niya. Next step naman natin, bubuksan na natin to. So nakalis na natin lahat ng screw, mayroon pa palang naiwan. So ang method na gagawin natin ngayon, talagang papalitan na natin kaagad yung hard disk niya sa loob ng SSD. So bago natin siya i-installan ng fresh copy. Yung isa kasing method ay yung cloning. So ibig sabihin ng cloning, kung ano yung existing mong laman ng existing hard disk mo, yun na rin yung ta-transfer niya lahat 100% dun sa SSD na ikakabit natin. So ngayong itong method na to ay gamit lang tayo nito. Ang post natin. Snap lang, may mga lock yan, so kailangan natin siyang sikwatin. Okay, so natanggal na natin yung cover. So gagawin naman natin ngayon, natanggalin naman natin yung hard disk. So iwasan nyo lang na malaglagan ng screws yung ating board, baka mag short circuit. So dahan-dahan lang yan. So matanggal na natin yung hard disk. Ayan. So patanggalin naman natin yung housing sa gilid.
siya, wala na siyang kailangang screw. Excuse. Ayan. So natanggal na natin yung hard disk. Palitan na natin ng SSD. Excuse me. Doon na tayo. Ayan. So ito na yung ating SSD na ipapalit. So HP siya na 120 gig. Ayan. Ito yung hard disk. Ito yung SSD. So kabit na natin. Dali lang siya magkabit mga ka-printer. Ayan o. So shoot mo lang siya. Ayan. Tapos balik na natin. Sapak na natin ulit siya dito. Ayun. Ayan. Screw na uli natin. Sorry guys, medyo malabo na mata natin. Kaya ito, ginagamit tayong ilaw at lens. Pero okay lang, nakukuha yan sa tiyaga. Okay, so isang screw na lang. Tatlo lang naman to. Balik natin. Bilit kasi ng screw. Ayan, tumatawag na. Okay, so pwede na natin isara. Isara na natin. Tumatawag, kaya na nakalive tayo. Hindi natin siya masasagot. Mamaya na. Tapos na live. Okay, handa. Snap lang natin ganun. Press lang natin dahan-dahan. Paikot. Ayan. Press lang natin dahan-dahan. Paikot. Ayan. Kabit na natin yung screw. Diretso na at meron tayong caller. Hindi natin masasagot.
lang kadali guys, mga ka-printer, magkabit ng SSD. Ay. Balik muna natin lahat ng mga screws na to bago natin umpisahan yung ating installation ng press copy ng Windows 10 lang ating ilalagay dito. First time nating mag live mga ka-printer, kaya pagpasensya nyo na muna. Nga pala, marami na akong mga uploads na videos dito sa page na to, mga ka-printer fix. So pwede nyo siyang balikan kung mayroon kayong mga printer and laptop na i-repair para mayroon kayong guides. So i-ano nyo lang, i-search nyo lang yung model ng printer o kaya build ng laptop, baka sakaling may mga uploads na ako. So para magkaroon lang kayo ng idea kung paano. Itong ano naman, itong pag-upgrade ng laptop na HDD to SSD, halos ganun din naman, pare-parehas lang naman sa mga ibang model ng laptop. Yung nga lang, yung pagkakalas, iba-iba sila. So yung way ng kung paano mo siya i-disassemble yung cover ay magkakaiba. So yun lang yung medyo challenge ng konti. So paki-follow nyo na rin mga ka-printer yung ating page para pag meron tayong mga bagong updates o live, at least mano-notify agad kayo. Ayan. So tapos na natin siyang ibalik yung cover at saka mga screws. So next step naman natin, installan na natin siya ng fresh copy ng Windows. So plug na natin yung power. Ayan. Okay. Then yung ating installer ng Windows. So pa USB siya. Pagpak lang natin sa USB. Ayan. Ayan, power on natin. So pag power, press muna natin yung F2 para mapasok natin yung i-set natin yung boot. First boot. So ito ang first boot natin. Change F5 F6. So F5 F6. So lagay natin siya sa 1. Ayan. Enter. Tapos F10. Save natin. Exit and save tayo. Ayan. Exit saving. Okay, yes na lang. Save na. Ayan, magbubot na siya sa flash drive natin. Okay, so nakalagay dito boot menu. So sa USB tayo.
sa body settings. Tingnan natin yung USB, UFI, keyboard. So, sinecheck lang natin kung bakit hindi siya mag-detect yung ating ano. Okay. So, UFI naman siya. Tingnan natin yung secure boot. Security. Secure boot enabled. So, disabled muna natin yung secure boot. Yan. Pagka magre-reformat tayo, disable natin yung secure boot. Yan. Para makapag-reformat tayo. So, exit. Saving changes. Yan. Ayaw pa rin. Natin sa legacy, hindi ko alam, kung alam ko UEFI itong aking installer, hindi ko alam bakit siya hindi mag-detect. Lagyan natin sa legacy support. Ayan, asset saving. Ayan guys, so sinat natin sa legacy yung ating USB. Siguro naka MBO yung aking ano, installer. So install tayo, kaya lang may tumatawag na naman. So pasensya na, hindi ko masasagot muna ngayon kasi naka-live tayo. So nag-install na tayo guys, mga ka-printer ng Windows 10. Ayan. MJ, tara mo na ng mouse. Okay, so wala siyang mouse dito, hindi ko alam kung bakit. Okay, so install na natin to. Next, install now. Ayan, setup is starting. So ganun lang kasimple mga ka-printer, reformat ng ganitong laptop. Ayan.
pag ano naman, pagka sa isang method, yung using cloning, so meron tayong docking station dito, so gagamit lang tayo ng cloning application. Then, so bubuksan, i-open natin yung ating laptop, so dun lang natin i-launch yung ating application, tapos automatic, i-clone niya na dun sa bagong nating SSD. So hindi mo tatanggalin yung hard disk dito sa loob, dito ka maglo-launch ng application. Tapos ita-transfer niya lang lahat ng laman na to dun sa yung bagong SSD. So skip lang natin to, mamaya na natin siya i-activate. So ngayon ay Windows 10 Pro ang ating install. So next lang. I accept, click I accept, then next. Custom. Ayan. So gawa tayo ng new partition. Yan na rin mismo, hindi na natin lalagyan kasi 120 gig lang mga ka-printer yung kinabit natin, so hindi na natin siya lalagyan ng partition. So click lang natin ang apply. Okay. Yan. And click next. Yan. So nag-install na siya ng new fresh copy ng Windows 10. Yan lang natin siya matapos. Pagka mga ganitong SSD yung gamit natin, mabilis lang to. Hindi tulad ng pagka mga hard disk drive gamit natin, minsan tatagal siya ng mga 30 minutes, isang oras, minsan gano'n. Pero pagka ganitong SSD, mapapansin natin dito, mabilis lang siya. So yun, hintayin lang natin. Ano kaya yung tumatawag kanina pa? Mayroon pa nga pala tayong isang laptop na i-upgrade din. Lenovo din siya, kaya lang ano siya, 17 inches na Lenovo. So 240 gig naman yung ating ilalagay doon na upgrade. Yan. So isusunod natin mamaya yon, ilalive din natin dito. So iba namang process yung gagawin natin sa pagkakalas kasi ibang model siya ng laptop. So nga pala, bigyan ko kayo ng ng konting warning mga ka-printer. Kung bibili kayo ng mga SSD, doon kayo sa mga legit na mga store bibili. Kaya yung o-order basta-basta sa Shopee o Lazada kasi marami mga fake doon. Mga lalo na mga galing China, mga fake. O kung titingnan mo halos magkamukha lang sila. Nakokopya nila. Pero yung itatagal ng inyong SSD hindi natin masasabi. Meron ako na experience, bibili lang, i-installan ko ng bagong Windows. Hindi na siya, na-installan siya kaya lang hindi siya natatapos. So ibig sabihin mayroong corrupted na hardware sa loob. So ingat lang tayo. Makakabili tayo sa Lazada o Shopee na mga SSD. Mura nga, napakamura. Pero hindi tayo sigurado kung yun ay tatagal o yun ay original. So mas safe pa, mas sigurado kung bibili tayo sa mga legit store na mga yung talagang may pangalan. Tulad ng mga Octagon, ganun, Southbound. Maraming mga legit sa mga SM malls, sigurado makakabili kayo legit na mga ganito. Pero sa huwag kayong basta-basta bibili ng mga galing ng mga Shopee o Lazada. Meron din naman mga legit doon. Kaya lang kung hindi niyo sigurado, pumunta na lang kayo sa mga legit store na sa mga malls o kaya sa lugar nyo kung probinsya, meron namang mga original talaga dyan. Usisain nyo silang mabuti. Yan, para iwas tayo sa abala. Iwas abala at iwas sa pagbabalik. Hindi madaling magbalik pagdating sa Shopee at Lazada. Kakain din ng halos weeks. Paano kung kailangan mo na yung laptop mo? Tapos magbabalik ka, magre-return ka, abutin ka na napakatagal na panahon. So hindi mo siya magagamit. Yan. Kaya ingat lang mga ka-printer sa pagbili ng mga SSD. Huwag kayong maengganyo sa murang presyo. Ingat, sa mga legit store tayo bumili. Kahit medyo may kamahalan ng konti, sigurado naman tayo, sure ball. Yan. Maraming klase ng SSD mga ka-printer. Mayroong mas mabilis pa dito. So ito yung pinaka-standard lang yung gagamitin natin. So
Meron pang mas latest model na medyo mas mabilis ng yung speed niya. Ito 10 times faster kumpara natin sa HDD. Yung Kingston na to ay 10 times faster. So, ibig sabihin kung nababagalan kayo ay magmumultiply na halos 10 times yung bilis niya. So maninibago kayo sa bilis kahit paano. So medyo hindi na kayo mag-iinit ang ulo na bago nyo pa magalaw yung mouse, magpapaikot-ikot lang pag klinik mo yung isang applications na nakakainip naman talaga, parang gusto mo nang ibato yung laptop. Pero after nito makikita natin dun sa kanina sa task manager, check natin yung performance niya. Nakita nyo naman yung wala pa tayong ina-activate na mga application, pero yung active na agad yung ating hard disk na 100%. So kaya gapang na agad siya. So lalo na pagka mag-open ka at maglo-load ka ng mga applications, siguro kahit nga pagbabrowse sa internet pag nag-browse ka, pag enter mo, paikot-ikot lang yung Internet Explorer mo. So searching, hindi siya makakonect ka agad. So apektado talaga yung performance niya. Ito namang hard disk na tinanggal natin. So pagkatapos natin siyang i-reformat, pwede naman natin tong i-connect sa docking station o kaya sa external drive case. So pag naikabit na natin external drive case, pwede naman tayong bumili para magamit natin siya as external drive. So hindi natin siya kailangang i-dispose o kaya baliwalain na. Pwede natin siya magamit na external drive. So bili lang tayo ng casing nito. Sa Lazada, Shopee, meron din. Sa mga legit store na sa malls, meron din. Mura lang yun, wala pa yatang 300 yun. So pag nilagay natin ito doon, magagamit na natin siya at external drive. So then, isa pa, makukuha na natin yung mga files na kailangan nyo. Pwede nyo siyang i-transfer ulit pabalik dito. Ganun lang. Kaya magagamit nyo pa rin to. Huwag nyo i-dispose, sayang, o huwag nyo ibebenta. Backup nyo pa rin. Kasi ito ngayon ang install natin dito, 120 gig lang na SSD. So kung sakaling malalaki yung files na yun, ay i-load natin dito o isi-save, so may baka kapusin tayo, kailangan natin ng external drive. So ito, pwede natin magawang external drive. Okay, so ngayon ilang percent na ba? 92% na. Malapit na. % na. Okay, 95% na. Kaya pala mga ka-printer, pwede nyo i-share to sa lalo na yung may mga kaibigan kayo na mahilig mag-repair o mayroong sariling mga laptop o printer, pwede nyo i-share tong live natin. At saka yung ating mga naka-upload dito sa page ng Ka-Printer Fix, pwede nyo rin siyang i-share para mas maraming makaalam at matuto. So doon sa mga bagong nag-aaral na technician, katulad ko, hindi ko masabing ako veterans na, pero may kaunti rin naman tayong nalalaman na gusto nating i-share sa iba. So pwede nyo i-share tong live natin at pwede nyo i-share yung mga naka-upload sa Facebook page natin na Ka-Printer Fix. Okay, so alas patapos na siya. So nasa finishing na siya. Ayan. So ayan, magre-restart na. Susunod naman dito, pagka load naman ito, ire-ready yung installation natin yung ating Windows. Naglalagay tayo ng mga settings, ating username, password, then okay na yon. Tapos na tayo.
Yan. So getting ready na. Yan. 22, 27. Mabilis lang siya. Oh. Kasi mabilis yung ating SSD. Pagka mabagal yan, ay abot, kahit dito sa loading na to, abutin ka ng mga 5 to 10 minutes ang oras na kakainin mo. So hopefully dito sa hinamit nating SSD, mabilis lang. Pala mga kaprinter, kung sakaling nagustuhan nyo itong ating live at saka yung mga videos natin na nasa page natin, paki likes lang po, paki comment din ng inyong feedback at paki share na rin para mas maraming makaalam. Yan, mas maraming matuto. Yan, so magre-restart na siya. So, maglalagay na tayo ng mga settings nito sa ating Windows. After installation natin, pwede na natin siyang installan ng mga apps na gusto natin. So ito. So it's time to enter the product key. Mamaya na natin i-enter yung product key. So sa ngayon, skip muna natin. Then, use express settings. Yan. Then, kung anong pangalan ng PC, lalagay na lang muna natin dito na admin. Pwede nyo naman tong palitan later. So, admin na lang muna. Then, next. So, mamaya papakita ko sa inyo yung difference kanina dun sa performance sa Task Manager. Kung ano yung pagkakaiba ng dalawa na gamit yung hard disk kanina. Ito yung hard disk drive at yung nakakabit na ngayong SSD. Tingnan natin yung pagkakaiba sa performance. Napakalaki. So, totoo naman yung sinasabi na 10 times faster yung SSD. Ito kasing netbook na to, yung laptop na to, actually parang netbook lang talaga siya ang tawag eh. So dahil napakabagal niya, kasi nga mababa lang naman ang specs niya, Celeron lang, tapos HDD pa. So halos naloadan mo ng files, napakabagal na. Ayan. So okay na, tapos na tayo mag-setup. So ngayon, i-personalize naman natin to. Ayan, lagyan natin siya ng ibang background. Tapos lagyan natin ng shortcut dito na
desktop icon niya. Yan. Yung computer para madali natin siyang ma-access. Yan, nandun na. Yan. Ngayon, tingnan natin yung performance. So, punta tayo sa Task Manager. Control Alt Delete lang natin. Yan, Task Manager. So, ngayon, tingnan natin yung performance niya dito. Ayan, ito yung hard disk niya. Ito yung SSD, mga ka-printer. Pansinin nyo, kanina, pagbukas pa lang natin, wala pang application, 100% na yung active. So ngayon, wala tayong linalaunch na application, so 0%. Kaya mabilis talaga siya kasi 0% yung active time niya. So wala siyang activity. Doon may activity ka na kaagad kahit wala ka pang ginagawa. Ayan. So dito na lang muna natin tatapusin mga ka-printer yung ating upgrade. So ginawa nating upgrade from hard disk drive to SSD. Tapos ininstall natin siya ng bagong fresh copy ng Windows 10. So i-activate ko na siya later online with license sa Microsoft website. So ganun lang ang gagawin natin. Yan. So hindi ko na i-live yun kasi baka humaba yung oras natin. Tatawagan ko muna yung tumatawag kanina pa. So meron pa tayong kasunod na laptop na gagawin, yung Lenovo na 17 inches na i-upgrade din natin ng SSD na 240 gig. Tapos may dalawa pa rin tayong pasyente doon na Brother L2540. So hindi ko na siguro pipili na lang ako kung anong ilalive ko doon pagka mayroong mga bagong mga problem na hindi pa naka-upload, siguro ilalive ko na rin. So yun lang, paki-suportahan po yung ating page, paki-like, share, and comment po ng inyong feedback at para ma-share naman natin sa ibang mga technician o sa ibang mga gustong i-DIY yung upgrade ng kanilang laptop. So magkaroon tayo ng guide. So sana makatulong ito. Ano nangyari? Ba't namuti? Sana makatulong ito sa ating mga followers yung mga ina-uploads nating videos. So, yun naman ang intention natin, makatulong sa mga ibang mga gustong mag-DIY. So, para mayroon tayong ganun. Paki-follow, don't forget to follow and share mga ka-printer. Paki-comment na rin ang inyong feedback, paki-heart kung nagustuhan nyo o paki-like kung nagustuhan nyo rin. So, yun lang. Hanggang sa susunod na live naman natin. Okay? Thank you.